Naka-live pa pala ako. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ito yung si sister ko, busy kayo. Hindi mo na ako i-focus. Ibuhat. Tara sila guys. Puyo eh. Pag puyo pa. Ako sa clinic guys. Clinic ni ano may guys na copyright mo ko sa sounds. Ma, gikan mo Singapore? Oh, kita ni Singapore. 123, 123 ako dito. Busy kayo sila guys, oh. Mga masayista. Dayon lang sa among payag. Hapon sa Pangluyahan lagi mo. Akong pitaka, yan na lang tutinda sa kodo. Akong pitaka ba? Oo. Nadi akong pitaka? Oo. Asa pitaka ito? Dali? Dali? Oo, ako na yung 160 na sa ako. Dali, lagi. Namo ko 50 ako ng balik. Dito na rin. Dito na rin. Yan na. Lawas. Saba kayo sila. Balikin pala ka. Nakitan ko sa kita ko. Ala, kupot kayo, Jean Marie. Bantay ka na akong guys. Isa na ma. Isa mo na. Bebe. Karton. Sa man yung imong gihatag mo ako ma sa lubong? Ay, Prince Price, may dinong lando. Oh. Ayaw, dili ko. Busy pa ko, busy pa kayo ko. Di ko anak mo, kahit na. Paminaasan mo, snack ma, kanang sa tawa. Ito day kanina oh. Dahil saan ni Day? Saba, yun, naka-YouTube ako ba? Asa man ikaw tayo? An man ni ma? Naka-YouTube ko. Ako ni Day? Hindi. Ayan na, naka-YouTube. Asa man ni sa? Sabo kayo sila guys, so saba kayo. Sila kikitaan si Ayan na si Rade. Pinas yung sa kong 400.
Uy, naka-YouTube ko ah. Wala ang kwarto. That's the rule. Uy, naka-YouTube lagi ko. Ayaw mo mag-kanya ha. Palihog ko, tanang uwin. Ibalik sa diribe. Nakakulugan. Saba kay sila. Oh. Kaya yung din, bago niya ako nagbutang ko sa diri. Sir, nagrila kami pa doon. Gaan sa ilis, anak mo sukli. Balik ka mo. Ba? Tanang uwin. Balik ka. Yan. Oh, na dire. Yan natin. Yan natin ha. Ay, naka-YouTube ko eh. Kinapasay ko ha, oil counter. Saba kay sila eh. Ay, nako. Wala pa kapin yan. Arte. Sir, 80 na mo padulong, sir. 80, 81 na yun nila Rooney. 150 din sa nila pagbalik. Then 311. Ano na? Dahil. Ulit ako ha. Oh, 89. Hi guys. Wala ko yung lingaw guys. Dai. Dai. Ano na yun? Dai. Ulit ng tissue. Paano yung tissue? Tingnan. Kapit sa comploting, siyang kapag kusumay mo na balibaran. Nakurha sila. Kanang, sayang. Ano naman nabati? Ang ganda ko Dati, importante sa tayo. Kung accommodate pa ito ba, plus siya, 3-0 gusto mo. Sir, ang gamot na masahe dito, sir. 41 katao. Ganila sa'yo. Hindi, hindi mo hulot. Ano naman, sa bilog, tama. May sa'yo, masaya isang piki. Pigi. 1,000 Ano dahil? 100. 200. Dapat may dala siya. Sige, anda mo siyang sukliyon. Wait lang ha, dahil. Dili sa taday. Ano man nila? Dahil, balikan. Wala na. Pila man eh. Ako, 50 pero ako nilibalik. Na ako'y nag-aon 20. Irlan, Ah, saan na pabakam sa tanong nila? ayaw ko ina. Hindi mo ko lang Patong tayo yung ng mga. sir. Nice to see you. Sumangil lang sa minong gabi sa Sir, na, isa resolvo na tika, sir. Ang mga hindi na kaya natin. Sige, isa na ako sininta. Susukli na ako spiti, gihatag sa inyo to. Ay nagkuyog sunod ubli kayo anak. Eh, kuhan man siya dapat Ikaw, protektahan tayo. anak ang kukunoy, anak bitaw kung lingon sa imo. Member pa kaya ka dani. Kung may kayuhan mo uban ka. Panahon nga kuan diha pa sa ubos kay Gigo. Ayaw, nuy. Talag sa man nilangan si Urlan. Hindi Ito yung masaya ka gusto na. Ang dili mo kumukan pero ako lang tagnay magkakaling pangaway ba. Yes, and that's almost the pagit na yung paungkol. Oo gani si. Nya pag naay ka ng kayuhan nga wala niya dili pa pwede magpasahi sa ubos. Uban siya. Ayaw, ano nuy. Selfish kay nang inanad. Yung card sa mong anak. Dai, Ang card sa mong anak. wala na kuha. Oh, support reading. Ang certificate of attendance. Oh. Kuha. Di ba, may wala di sorry sa Metrobank na yun. Bali-bali ba? Pwede na siya nabitagan. Dato. Kaya siya nagbali-bali. Oh, magikuha mo ba siya ipis? Pwede naman nagbali-bali. Sige, sagot na tayo. Para makarelax. Kasi wala ng lista. Sinilat na po kami. Yan, walang lista. Oh, Si Halo. Sila. Oh, Dito? Wow. dai isa man ni dai. Okay. Ayan na may ito ba yung printer ko ba? Ah. Marilo. Ay, Sunod Wala. Si Si Presi pito. Oh, Prince, una. Pila na eh. Siminta.
Handa mo 100 yan, unong. Kailangan ko na, maganda mo 100. Kasi, Ayan na may unong. 13. oh. Ganda na. Ano na, Pres? 100. Hindi, ano na. Next. Gratis. Pwede niya. Ay, kasi naman. Wala kasi ako. Ito, ma. Jim. Pagkita mo, tama. Change the phone. Jim. Oh, Sunod. isa may natagaan ni mga ram. 13. Ulan. Orlan sila. Ito. Handa mo. May damo. Kita. Yan ang ikaw sa race natin. Ilan eh? 1,000. Okay, wala tayo. Bago pa kita. Kawasan namin sila. Ang mulak magkahulan. Ito lang mga kayaan. Sequencer. Ayan. Ayan, mga bibigyan. Uno. Lalo, mga player. Yeah. Next, para sa ayan, 12 konta. Brownie pito. At sa kaya kita gabi. Ito, magdala. Ang tamo kay tabang kung panukli din ito. Asa iya lang kita gabi. Kung isa, 1,000 diba? Okay. Next. So, yan. Ay, ikaw, Juan. Yan, doon na nanas malusir. Balik sa ito. Ayaw sa, magpawisa ng dilap ko. Kung na si Ronnie? Wala, buwa ko sa pinta. Sige. Mami, tito. Uy. Mami. Wala ko lang ang dyan. Sa pinta ko. Sinpinta. Pero 100. Sinpinta daw, kaya tayo mo? Wala Ito man, na. imo itong gawin mo. 100. Ugaw, kining CR on ba? Bilan ni Jen. Ugaw ang CR, guys? Jen, bilan ni. Sige, pa. Hindi ka kita kwarta na. Mami. Pakita na kung wala mo lang nga. Ama, sinpinta na ko. Ha? Wala. Ano ba yung silang nga? Kwenta dito. 100. Bilan ni. 200. Kaya ko 115 eh. Manas, mami, ikaw. Si Ayan, ay wala sa'yo na umalo. 50. Ah, 50. Kato ba ni patulo? 50 ka na. Oh, 50. Oh, Kani 100. oh. Ano? 150. Mami. Bilan ni ko. Kahit ano. Bilan ni 100. Say next. Mami. Kana, mami. Ako. Balik ang Ayaw na sa balo. balo. Kaya gitawag. Di mo siya dawat. Di mo ko kadaw. Kabuhol ko. Tawag ko sa converter. Gusto na ni mong ginagawa. Ay, naman saya. 50. Ito, para kontak. Ito, sir. Wala. Tawa na lang 100. Tawa na lang no. Baka tayo. Kasuntunta. Oh, wala na kanina TV. Ikaw mo na po. 100, sir. Ayan. Ano? Sila po tayo kawan at ilok. Ayan. Kaya ko 100. Oh, wala Pamaylo lang sa pamaylo. Wala ka lang mo na kayo. Wala ka na lang eh. Wala ka na rin dyan. Oh. Wala na. Nag-report sa pagbahin. Wala na kami. Natag niyo sir. Hindi mo inisiatif. Pastilan mga bata. Ikaw po, isa Kahit po. pa. Sudpod, banggaan ko na sila. Basig, hindi ko na pala ito bangga. Patulog sa... Tasa na siya. Anak, ilan naman kami 100? Wala ka yung petition dyan. Dahil Yan na lang na. Kaya dako naman kayo po. Ganit ka pa naman ni ganina dito sa bahay, sir. Kaya dito kumamon lista. Kaya naman. Saan na yung lista? Gusto po kami mag- Papel mo ka yung mga customer. Hindi man ako nagatingnan sila man. Hindi ka sa wati ka nagpapirman mo. Papirma mo po nga sa ila. Sila may magpapirma. Ang ako nang ibantayan ng ako. Mga tao. Eh sila may nang nagbuhot. Ang gani ko pabuhot ni sisunod. Sila ang gani. Kung nga dili ko di mga transparent ko. Eh mga ayan sila. Ipakaunting ako sa iya. Send mention. Asya nga, sige na lang. Ako na lang yung dugangan. Ang buhok. Isod ko. Ikaw na, ako niya siya ako sa nginan. Ako sa nginan nga na, siguro ay. Sa nginan siya. Eh, sinsilit yung book. Na, siguro ay wala ka. Tingnan Sino? Huwag may masubok at tagpuan. Ano? Huwag man. Kaya pag na, tapos pagkaibigan ka niya. Wala.
Take mo po, B. Sino yung nagalit niya? Pila to? Pila to? 210? Oh, ako ka lang. Uy, ako ka ni Bro, nakapila ko mo. Uwis. Si Wilwil. Wala pa man nagigamit. Palit mo, bago mo wala nang pinalit yung bulo mo. Dili lang. Mo kanina pa nakauna na sa is. Uyo sa muli, mag-dirang cleaning sa ko. Uli na turon na, uli na. Kaputi-puti ang salon. Mahal na ninyo. Uli na, uli na. Mahal na ninyo. Tumatulak ko eh. Away ro niya. Ay, nag-relax eh. Tiyak mo naman. Ay, panahon niya kung gusto. Limpyo sa Maglimpyo sa kusir kay murag bugaw dir. Easy din. Pwede na magpapantaw. Dai, man karton bitaw dai. Pwede na nanaog. Imo unta nang gikuan dai. Gidismantle dai para limpyo tanawon ba. Naog ka lang na. Dili pwede magnaog sa bata. Ayun po eh, kuhan po. Dismantle ra na siya magamay na sa tanawon. Tiloon ba? Kita ko. No? Ano na nung ibutay mo? Wala mo sa kae pa? Nang gawas? Ha? Ang gawas kay di wala min nagpinatay, binanatay. Siyam ka po ka wala balibaran. Wala ka gubanta. Dua naman. Sa duro man ka mungilot ng ano ako sa Hindi na may mukauban. sa Orlando. May masahe din siya. Oh, kami dua. Nagbalik ko kay customer mo. Yawa kay asa naman tong yung mungilot mas isa. Swerte ko sa mga wala kay basahe kay. Sa una? Nakapila na rin ka? Padayo na lang patungon niya. Hindi. Yan. Ngayon siya pa dahil tigula ko. Padayon daw. Los. Katawan sa gitna magkamasahe kay. Matulog ka. Pagbukat ko rin. Busog na na ko. Pag makatulog ka, sa mamilat ng lando. Na. Tulog na ba ba? Ayaw niya makailangan yung pang day. Tagal mo kit dito? No. Tip, pito kabuk na ko, squinter ay tip. Bago kayo Iba na kayo nakatipas na mga nga, naka-observe na mga nga na. Bayad naman ko pag umagtindog. libre na mong god. Awa na dahil. Wala yung piling naman siya. Jen. Wala yung piling naman. Iin sa tubig na ko. 600 sir, kamo nung pagbanos-banos na mo. Okay lang sa sandwich. Gamay ra lagi na pero Gamay, pero lisod pangitaon. daghan pa gaya kay kog mga Oo, gamay lagi, pero lisod pangitaon. asa si hate ako. Sisakit ka kung naapoy kuhan, naapoy laba. Dai pati ni. Uwan ka daw 100 pagdali ako kada. Si Mara sabaan kita dai, mura dismantle ginato lagi. Ay, Ala, kay kadaliyo, kay magugas mo ko. Ah. Kasi kapikap yun, kay Dili ka organize. Di, nagugas mo dito mo. Kaya abot ba kay ganun na ako sa mo. Joker pag inisinday, magputwas, kay kada putwas sa tawil, kay iya kang ganong labhan niya, yung tawil, puro ganda-ganda. Dagan ba yung tawil? Tawil mo na mga biningay sa tanan to puti diya dagan. Di mo lang, ang katong, putig lang, di mo dito, di mo, di ko ha. Ano ay? What? Asa naman na? Uy, nagbut-but. Kailangan. Na, palit, di ko mo. Ay, palit na lang ta, palit na siya. Sariki, magdala lang sa discount card. Oh, yeah! Kung sa kasi, Magdala lang sa discount card, di barato. magkasa ka ni ka. Magano na sa Jollibee ako. Paano lang ko? Ay, hanap ko makuman ko tanan. Wala kalungan sa gitna ko. Okay, Pata ko kong ba? Ayaw na, kaya Jollibee lang ka. pagkuhan ko, kilasol ka, tagsata ka. Yeah, thank you. Inaw ko, tapos ko yung Lalay, nanipot. tao, kaya na ni mo ni ba? Ah, Ano buti niya? o gipalit ko muna. Utang ta?
Di, kato si Cyrus nagkuha ba? Asa sa... Ano nagbayad eh? Utang ka, oy! Oh. Uy, naka-vlog ko sa YouTube. Hello! Ayaw na, kay. What's you happening to me? Baba, ow! Utang ne? O gani, ina ko yun lang ko. Si Maricol dili ka. Naman ko'y alcohol nga dako. Magpugil sa kuya ka na yung ganito. Yan yung pipilan sa imbudo. Dili kay kada refill mo. Hindi magsakon. So, ikaw na rin mo. Hindi mo buhaton. Hindi ka bili. Before ka magkapuno, ni wala. Ako, hindi ko na permisin. Dili, siya po. Ang gamito, iya po po. Ako sa isakan siya. Ah, lagi. Ano? Kung siya, well, Oo. Basta ang kanang uwin, Sa. counter din na. Dili, bawal taloon. Bawal na lang. pangit, maglabing din, masahe eh. Ilot kayo? Saplot. Ha? Nauna lang si Rani mo sa pat. Salawat tayo ito sa tao. Kung lagi tubig to sir. Wala lang ng tawangan sa iyo. Sirlan. Ah, Ako lang sila sa Inda. Naparabang tayo nakas sir. Kaso lang babae niya. Ang sabi hindi siguro ito niya amiga. Palibaran na niya. Pero sa mga doon niya. Hindi mo ganahan ito. Sige po lang pangalan sa pagkita niyo. Yes ma'am. Full body ka ma'am? Oo, kailan na yun? 320. Ay, 20 na din. Ikaw taon na rin ng 320 ma'am. Katong pag-open din na mo. Ay, palang yan. Sila pa ganito sa una? 220 ma'am. 2019, ano, 2019 to 20. Oo, lugay na magkukuha ko kuan. 2019 pa ka, 2020, nag-20 naman yun. Full body ka ma'am? Ano sana ako kay naman ako kwarta. Sabi ako 20 gapon. Gabi kong ginaw eh. Ah, nandiyan ka? Gabi kong ginaw. Ayaw ka naman sa... Walay, isa na to po. Isa mong sabay sabi Ha? na, magmasa dahil po. Wala yung imo? Wala, binangay na ako eh. Ako, kaya mo kita na. Ma? Nga nasa kukuan. Ikaw mo. Ayo. Basta lang sa name mo ko at bulan ko, hindi mo na pa nang pagbawan mo. Hindi mo kasi gaw-gaw-gaw na yung mga anak mo mga. Ano ba tingin ko pa kami? Oo, yun na. Eh, siguro ko lang kung hindi na natin. Dahil ayaw pa din naman Unay ka na ilaga tapok-tapok. Oo, ka na makapon. Ano mo Kaya ka kaya palabot? Hindi, ano ni mga gamit sila. Salamisa. Herbalife. Ay, mata ka mapin. Labahan pa mga gulmo. Kaya kung gata, kaya labahan pa man siya. Labahan na kayo mga sis. Ay, Lola. Sabot na. Ma, sige, kawat sa manok. Bawa na siya. May manok na. Lapon mo yung manok? Sure. Is to from. Mato, sabi ka ba? Tawa sa imat yung manok sa akong manok. Wala tahon ko rin ba? Umuabi, manok ako ero. Iro Oh. eh mo ba? Ako iro eh ba? Ah! Nasa pagsasalver. Kamu ka Erlan. O, paano? Ba? Ano kayo? Dili, malingay kubot, malingay. Okay eh. Ang kapit ko, nga plus sa itong ikuan na ito. Sir, laki, Dapat laki. kayo siya din. Sir, Nga plus. Akay dunrock na. Naguan pa. Wala na. Mas kung sa dalawa mo. Mo, mo ba nang ipangitan mo sa balay? Oo, lagi pala. Anong pina ba? Dapat na dili. Ikan ka nagmay nila, no? Kato din, yung kiyatagan eh. Ikan pina sa likod mo. O, nga gadala. Na, wala, ako ko nawa man. Nakapalit mo ko kuan din, mga kuan. Tanaw ra ba ni dili yung ko? Dili na patol, mga balakon. Ah, namalit ka pa?
Buwak man dahil hindi mapuno. Lagi, kay luag man na. Naakyat pa kayo na buwaba sa ano niyan. Tabot. Nakit. Kuman eh. Kasi kung meron laro, 20 ka po, kaya dagan mo sa stock. Ano ka, wala isa ka. Ay, yung kanina, nagara-gara. Kali, siya pa mga nabalibaran. Kabulukit mo ng mundo. Wala na yung mga kuha. Ay, sa isaboy. Ilbo. Magsatag sabon. Wala na. Sayro, subuon ka kami para magamit ka. Kuhain ang mga bitsit ng 1 o tula. Butang sa nun. Bantaya ko yung ulan na, bantay yung pilit ko ano. Nara na si Mua. Ito na yung pilit ko. Nagara ka lingkod. Yan ay nagmok. Alin na dali. Kaya rin mga lakay na ginagawa naman. Walang puting-puting. Butasan ang coke na. Mayago ah. Dali lang isa butang ka. Wait, wait. Ano pa? Pangwain ng bitsit kay labuno na namin ha. Ito ko kayo na buka. Ma. Ah, Ordan, 5 p.m. Paturaw ka. 5 p.m. Nay, nangayog mga number na ba dito, sir? 5:30 na eh. Lapas na, sir. Ala, Ate Lu! Si Ma'am Sweetie, imong tawagan? Nag-ingon na ba to siya? Respetuhin ang lagtawa ko. Kaya kung paano sa dili na, review. Tayo na lang. Asa ko to pa? Paano na siya? Mother. Mother. Kami, kanang panahon nga magkamasay na sa malo, hindi na siya hindi na ako. Or sa kusog malo. Wala siya mga customer. Muna ka-upag ka oras ni malo. Pagka oras, si May. Dili, straight na. Pagka oras. Oras nga. Upag, sa una may 5, ganyan siya may, pero karon tagtulo na lang na siya. Siya, malidili yung jacket to. Isa na kung mapay, ginawa niya na diya. Dahil kiss ka kay Orlan. Iman siya pa, mamuli, magkayang Bakit mo nga ka? Mag-igot ang pamilya. Ayun, so ko may cellphone eh. Magkanan. Ayaw, ayaw ko yung pinangitan. Push balay na. Sabi na kayo nag-live ko dito. Chicken mo ko na. Bakit ka nang chicken mo lang yan? Ano, may ka lang siya. Basta nga na, Grisel, na kayo pagkakaan ka sa bundon, di na ako gabi. Ma! Balibara na yun. Ma, nag-snack ko dani man. Isubo ko ni Kuya ay Sir Lan. Naka kwarta. Sigala na to. Ay, ayan na lang yung dismantle, guy. Ako rin yung ipag-iksaw niya dito sa bus. Paon lagi niya yung mamasura. Ano to? Ay, sumunta na. Ano na ano pa ba? Sige, magkakaroon yan, oy! Yan ang bestie mo ko, be. Ay! Nakawal, sugod na no! Walay barangay? Yan ang makita Yan ko. naman, magpaparangay. Ay, walay barangay. Ako ang dami ibutang dress daplin na lang mo. Namay mo na rin na. Dili man gud kay kon kayo, dulain na lang ba? Ako lang ginawa niya, di ba gabi? Hindi na lang. Ah, dili na to tekay. Wala pa kanong wala inom! Ne. Ano di akong kontabi? Oh, dala. Bakit sa buwak, di ba kilaki mo pa? Ay, nabatik ko pa. Ay, bakit pa ni? Ako pag bukid na? Ako sa pag-bukid. Kanong kog mais ako ko. Dili, ito lang yung bilili mo. Ay, bilili. Pila na? Dapat. Ah, wala ni. Ano na 100. Nga na gyapon. Dili sa ko. Abot pa sa 6. Kanong bukid. Hindi day. Iluwan. Magi, nangayo ka ni. Kaya tintay, pulpul, buha na lahat. Ilok ko ka. Kaya na parang ka na. Hindi ko lagi na magulas.
Ubos kaya kung kuno video dire lalaki. Asa ka na, Ben? Ano? Anong gamay? Kanang nagbabaw? Medyo kuha na. Okay na. Kani, unsa man eh? Ay, balon man eh. Unsa man sa ako? Dili ka ni sa ako? Tanawa ra gud sila saba kay silang duha guys. Tara. Oh. Ilates. Dili sa ako. Ma, Anong sabihin na? Ha? libre mo kami day. So, nani mo sa kuan? Asa ka man? Ma, yang pungtan asa daw man hapon. Dito sa tong kita na no. Ha? Mga ba dito? Katong kuan itulyukan. Dudutan mo dito, di man. Dada ko sa lain. Si Sir, nagugaw-gaw na po siya kung nilang Sir! Sorry. Sorry. Sabdan. Dito ta mga unsa hindi ka na nang dito. Huwag kinadala si Sir pa. Yan dala ba ako. Sorry sa lisan ko. Walang dinadala si Sir ba may Ah, patay na na. na nag-isiyot dito. Ay naman, lakaw na. Lakaw na. Bye, tayo Yan na. na CCTV ba? Right ka din. Sagatan mo sa customer na na. Si Mami bitaw kay dulan ako ni tas si gamay ko na ana din siya. Ma'am, ikaw mag-time. Hindi na niya ang customer. Di man ko kita. Uy, ginawa Ma'am, ikaw mag-time na. 30 minutes lang dito na back body. Yung dahil niya ko. Lagi, tabaluman ko. Ang bili mo, istoryan ka ka. Ako'y bantay, yung kung ang kadiyotro na to. Man, pero siya, ikaw time sila. Gusto na Ya, ka. kasi anak sa pangutana mo, timong pangutana na 30 minutes sir. Ana timong pangutana? Dili, ay. Magkano na yung istorya? Wala man, nangutan ako niya, sir, igna ko og 30 minutes na. Konti silang doon ni Ayan sir, si Ayan ni okay ni adjust si Ayan ako yung nataas si gamayan ni adjust siya. Mami dayon, ano gayun ano nang mami sa mo please Jim. Ma'am, ikaw time. Ano Sir, ba? ikaw time. Meron akong customer, laki. Ako man sa gidulan, isa wala ko. Father's Day, man. Wala daw sa nagpaulo. Kato nga. Mo to Father's Day special Sir, nila. tingay ko kay Libre ba? namay wa nagpahilot sa ulo niya. Ingon na sa nako. May kulang kag oras daw man nagpaulo. Ah, okay, okay ra Hindi mi. siya magpaulo niya. Ang akong hilot kay mantuman siya. Laki man jud to. May gani kani babae na singit. Okay na ma'am. Ang close na, din ko ganahan din po dito. Sita lagi sa sir. Ay, katong tigista. Kung ba't ko sa oras nagdala kay tawag kaon, No. pagkuha pa. Kung wa mi na nga yung tubig di mi gagaan. Katuwa ko bigaw na to na ko itawagan. Tawagan naman to. Okay, naka-vlog Kaya ako, mga nice na atin na. Walay ka na. Kasi snack dito sir. Ako among gipirmahan kay gipirmahan niya kay AM o PM. Sabain ko. Gipirma na lang ko. Kuan. Feelings na. Kuan gud to sir kana. Dula gud to Ay, sir. ano God. Dula ato nila. Kamu lang gawin mo sabot, anak mo gina. Basta gobyerno. Naagit ang oras. Hindi ka mo nakatingin. Ang snack sa buntag, wala. Ayaw mo ko na. Ayaw mo ko na. Wala ka snack sa buntag ba? Ha? Unang kuan. Hapon ra. Busin ko sa mga to. Ah. Pagtawag ka sa ako, ma'am, hindi ko pwede kay start ka na mo after pandemic, sige nang na mo ang service. Consider dong service, biya naman kay gawas me. Okay, yun. Ah. 350 yan dato. Kaya siya nga, kasi pwede ko, 3. Hindi ko magkarin, takawa ko ng pupusan. Increasean pa. So, ngayon ko, sir, hindi ko siya increase mo. Kaya yung karayyo pa to, sir, kaya nakita ko pupusan. Ang gibutang nila dito, kaya ginisipan mo. Ay, ako gibutangan 12,300. 41 packs. Massage services. Ako dun gibutangan. Kasi kalusot. Dito ka lusot ko. Ako nagbutang.
Jin pa makalasap. Depende mo na, anak na oh. Naga ko'y dula nga, muhangyo ba, muhangyo Pare nga. akong katong last. Di na day ko. Wait lang. Inti lang ang resibo. Pirmahan lang nato, inti. Sila nato. Depende lang mo na, katutuwa, wala ang sinahangyo. Awa rin. Ano yan? Atong bukat yung ganggoy. Ano, nagsama pa sa nako. Bugangan sa pinintos, inti na obi. Uy, naka-vlog ko. Sugod ko ba? Ay, ate ka, ayaw na di ba? Bawal ako eh. Bawal na yung iso. Gusto itong farmless manok. Live na. Oh, live na. Kuda ka hilaw. Alikaon, tong isa. Pagkakasing yan, naka-vlog ko. Ah, Sige lang. Yan. Sige, kusog na na. Niya. Day, Ay, usa ka libo. Warrior. magdalibi ka? Magto ko, magdangulang mo edit. Ha? Ay, yun, madali ko. Mas kasi kung makanakaw, ako'y kauban. Pila na. Ay, di sa akong television. Adi mong kwarta. Ay, tama, kasi babasa ko dahil. Ito na, television ako. Ah. Ako yung Ang tape last mo. Yaki, magpasuhol. Ang tape last mo. Flower ba? Ayo, dili na ko kanado di dali. Kakondra ko, chicken. Kini Chicken ka ron. Ayun, nagdalipir. Kamahal ka kung Honda. Magnasay. Ako, rin ito nino. Kumaan pa ko, ako pa lang, adik na ko, dalipir. Nakabatay ka no, pag ako nagkanoon na. Pangalan mo, tigil lang. ikaw magkasado Saan sa'yo to? ka ba? Nagkanoon ka no? Dili naman siyang kaon ko. Pila to? Adili na, ayaw na. Usa ka libo ra budget na ko. Ay, dili mo, sir. Usa ka libo ra budget na ko. Kasi, pera ka, ay, dili mo, sir. Oh, tama na na. Kwarto ka? Oh. Hindi kumato. Oh. Tama na na, tama na na. Oh, lagi. Oh. Pero ay mo hira ko mga building mo. Ha? Di lagi. Ay, kina. Isa ka libo ra, warrior ko. Oh. Ano gangin na? Sirado na 1,000. Sirado 1,000. Itong papel, day. Ako'y hawid niya po na. Jollibee, man ko. Ako'y Ano maghawid. tayo? Ay, authorization. Ano klase? Naman kan mundak ng lang. Kasi na barbecue dito ano ko. Oh, ako. Ikaw rin palit. Ay, magpanugo. 100 ng kwarta. Aw bala. Dito, ganito sa dala. Pakaon, ganito mo sa Chinese. Plastar pa ko. Dalas mama dai. Ano sa tibingin ko? Ikaw gani. Laban sa iyo pa, oh. Lapit lang yan. Ano sa gani? Namo koy talos. Nay, rice. Busy si Intay. Si Intay magsisira magtungan. Mo ginat ko dili ro. Si Sir, sa ibit ko raman nagpalitan diya. Ano sa mo ba? Labong na. Kasi ka mga Ugod tiratis. kay nagkon mo ba snack. Bang naggutom. Gutom na ka ba? Oo, ay gusto ko. Unya pa na nagdalibi man dito. Kasi mo sa daanan ma. No, nag-ano pa. Ano yun? Isa? Ako yung sukan. Oh. Nasa ka na. Ako ko kanon, na ko yung kanon dire. Sa ano ko yung kanon na karon daghan tayo. Kasi mo barbecue dito ko, hindi din yung gusto. Ano ko yung kanang pitada naman no? Oo. Pag sure na sa kaligas ko. Isang kabuk mo. Pilas mama sa daan live. Amen. Ay gasto. Amen. Wala ka mong suporta. Amen, ay kwartas mama. Ay, 100 akong yatan. Tigsudan lang na ikwas mama taga. Na kanon. Nagbuang lang sa Ay, sa kahimo na ko na. Wala ko din na rin. Apel mas indayan lang. Hindi man. Hindi ba kapag sila nagsalita? Jollibee, paliti ba na uti sa buti? Paano lang, Jin? Kaya ka ang kuhan, Jin? Duha ka dapat ka-order. Bakit na lang, guys? Ha? Ha? Kasi na ako sa dandra, ma. Bakit? Doon kayo. Bakit kaya, Jin? Hindi ako sukaan. Si mama ko problema. Problema, man ako. Mula ko na ko iti mo bisyo. Bakit? I-search. Bakit ma kanang isa ka galon? Bakit? Wala, bakit na, ano?
Dapat duha ka orderan. Isa ka kuan ba? Isa ka bilan. Isa ko dato. Isa lang. Kwan lang. Palit lang. Dili mo sa pizza dapat isa ka. Palit lang chicken joy nga kwan. Totis. Tapos kwan na yun. Ay, asa na lang spaghetti lang man chicken joy. Ay, duha na naka-ID. Di na, nakatesting na ko dahil. ba? Oh, dapat duha ka orderan kay duha ra ko ka-ID. Ang isa dili na i-discount. Discount ba sa Sir, pagkain? wala. Ka-order. Dili na ko na isa ka-order yasir kay duha 2-piece chicken joy with spaghetti Oo, at kaya okay pizza. lagi. Hindi, C3 man nun siya. 2 piece nila chicken. Sikri ako ingon. Ano yung spaghetti? Oo, Mora? package mo na. Oo. Alagi, mora. 2 piece lang siya. Agani, mora. C3, tapos yung nun din mga Two dapat piece. chicken, 2 piece chicken. 2-piece chicken na sikri. Mora. Ya, silang do, di niya pilitan sa dal. Di ko Kasi naman naka-order. Kung ako rin lemon sir good. Yung mo? Palitin yung isa na dito. Kamote. Kung magpalit og burger, another na sa di ba? Oh, mo gani ang lingon. Kaya nakatesting ko. Dili sa pwede. Pwede mo mapalit pero dili na sa malistaw. Wala, mo gulay Isa rice. ng ID din. Spaghetti lang mo gulay. Yung ha? Ano lang di ko ni Percy. Ay, IG, lagi. Regular lang ang things. mahulang ka gaya din ni Ayan para magpapalit na ng burger. Ayun na eh. Dili daw ko niya ikaw kaon. Ha? Dili daw ko na mo. Dali, di mo ro, yung gutom na. Hindi na naman sa chicken mo. Part sa burger. Wow, murag wala pa kati. Kasi mong kahit Pwede mo kati din. Tama lang. Ako ba chicken joy yan? Duwas, yes, spaghetti. kawan din sa Dili. Nagana yung contract. Dahil lang nag-no na tayo. Igo naman akong 500 ba? Dahil no? Dili, ayaw ko itong kanya. Isa ra na ako makuha. Isa ra man ka chicken ako. Mahal ba yung chicken with kwan? 2 piece ba ya? Nara sa 100 kapin. Ay, marang 200 man siguro. Wala na ako Dali ng ka piece. po. 2 piece ah. 2 piece chicken with spaghetti. Ay, makita ko yung video. Subuon, huwag mo na ipagitusuan. Wala, limong kong, kimo. Limong kong. Ulit dito sa inyong balay. Tama man mo ulit. O ba? Ikaw yung kayo nung landong ang ginaugan. siyang buto po kong yawag. Wala, sayang. Kato wala pa ka na. Daw ka na bigtulo. Ala nga, nang baba, anak mong anak ako kung ipakaon dodong. Kato na yung tulo na yun. Isang kabae, duha. Winas kayo kaya akong mga customer, puro senior. Delighted. Tip. Senior gani, mo tip din senior. O, tagaan niya ito siya 5. Lagi niya ginawa ng 5. Naluwi naman ko diyan. Naluwi man ko ni Sir Awa. Sir ay nalang Sir. Uy, hindi man kay, luwi man ko sa imong Tang pangkulo. ko kay man po 5 niya. Wala ko eh. Naluwi man ko ni Sir kay. Ayun niyo, beto sa. Naluwi discount, ma'am. Wala na may tagang discount lang. Senior ko, oy, 67. Sa putanan lang sa castle, sir. Sa ina lang, yun, sa ina lang. Wala man siya yung ingon. Busy pa ba yan ko nga? Ayan, ganun. Pilay senior bahilot. Stop. Tres. Bait pera. Sige mo istorya, lantuan niyo, sir, kita. Lamay na sa boda, sige dito lang. Ha? Ano? Ano na siya ganaguan? Bayar ang sabaw kanina, mugdang, ukimog ito. Dapat lang yung interview sinulan lo para sabaw. Ang pang-check ito. Guri saksa. Hindi na kayo mga wala sin ano, wala sin Kami na napapilis to. Di ko ito sa ay ginagtagong na yung buutan. Linaw na. O yun kayo, ganyan niyo na kuan. Contract, hurot na. Oh, sa balay na hurot man. Napay Sa atong amo, nag-trap ni. Mahurot. Pagkasunod. ay sa muang biro ako. Ay, patay kay kayo ang ipis ma, kaya ang liran. Yata, from you, grabe ka pag-biro. Yan ang, yan simot-simotin yung pakon ng mga tutup-tutup. Yan ang bigit-ligit, yan ang ligiran ko. Ako, kasi yan. Pati ilaka, wala, wala ka. Pati ilig. Grabe ko trata ko. Katunga na lang. Kata sa biling. Yung bago. Anthony. Hindi naman makita ng isa.
Tagdi na lang napahak, kaya pwede ba na ipakita. Kaya sa wag diha. Katong ako last kay may batong pilmero kay humo kato nung tiguan kahit kayo mo so magtiguangan to. Dumot. Hindi mo ayay. Kasi. Kamu kahilot karon may bilin ng puros malaki. Ang mga bae na balibaran na yung masaka ang bae, kung sa'yo, bilin. Ito sa usuldo ng laki. Pagduharan eh. Daghan na sapat. Siya ang tabot ay ba? Balibaran. Oh, kinakamit ito na sa rito. Sige, kagayan. So, alam, nagsabi ko niya. Yan ang magpahula mo sa kalo. Iwasin nila, nagigit, mahulang.
Two-piece chicken. Nice, two-piece chicken. Ulit pag. Daw kasi man, kasi paano ng rice mo? Sige, nakit ko. Ito nung pugos, ito po yun. Naglay. Bigla ganit ka. Ganyan ro today wala din ko anis ka. T-shirt. Babae. Kadali. Malo. Si Malo. Say ka te. Ma, kaora diri ma. Ma. Ali na diri. Kaon na taray. Lipot-wasan na ni Day. Wala pa. Ako ba wala ni Saka? Lipot-wasan na mo akong tawin. Nahulog. Ilan? Nanirap po sa langisa. Nakaday. Nahulog. Oh, Naliwat na. Ina na, manggug ko maglamang. Dili, mamutan ka. Dili, taga sa Say, dito ka tumoy sa ito. Dito ka tumoy. Go. Dili ka na, dili ka na. Oo. Diyan na ako. Dahil mga asa man mo rice. Igan mo sa kong naong gani. Buuin. Init yung baby at alay. Huwag na akong igan mo. Init yung baby. Kalay mo kaya. Stop lang buri ako. Oh. Sila na yung ma'am. Hi guys. Sila na yung ma'am. Nga ang tag chicken guys, Ay, guys. sus. Wala. Yung lando din yung bullet. Ingat ko na siya. Sabi ni rice. O sabi na sa rice. Hantay ka nga pa. Balay aday bi ako na dahil. Kuha niyo akong kanon. Dagan ko kayo. Laro oh. Galibiin yung kanon. Kasi ala po din yung kanon. Tunga ka sa ako ng chicken. Ano ko chicken ko? Ano, apretada? May data? Hindi ko. Oh. Kaon talo. Tao nila. Anak ko. Oro ko lang ako. Masahin mo ko ka. Ari kami ng tao. Ibo ngayon mi diri guys. Ha? Banggo. Siguro nga nung kita sa akin man mo. Sorry. Oops. Sato, pisa ni. Ako ng video. Ay, nag-video ka? Kaya ready. Magkawang ka? Eh, tubig ka ni. Kailan ako naglaka. Guys, rago dili. Semua pentada. Ma. Naman ako. Malakal taon si Malo. Ako ano eh? Anak ko, naman ko balon ko kanina din. Tanang rock stick ba? Dito ka na. Eh, ako. Ako, Day. Kalay ko sa ako. Sibuk ka lang sila. Sibuk. Armas. Isa ni kanon. Namang mo yung mga ligod. Ako ni? Ini lagi na. It's it guys. Sana. Yan na. Busy kayo na si Inday. Mga nama oh. Mama. Mama nga. Puro manok kung gusto ka na eh. Ini lang cook eh. Tulo. Istro na na. Sos ma? Malis to. Sos? Sa manok? Ano ma? Hindi ka makalis to. Dada mo, mga taga ni lapit sa akin. Daming istro. Mga
mangga. Pa maestro ron sa mga kuan, pagkaon. Ayan tayo guys. Palabig ko, uy. Hindi ni kutsara kay baligyan ni. Grabe kay mama ba? Baligyan ko ni. Hirap pa kalay na. Hindi ko na ako gusto mo. Mama na ko. Eh, kata na. Cuma mama. Itu ya. Kata, no? Adik ko. Cuma mama. Mga tagay. Ganyan. Mga ang tagay. Guys, mana? Naman na si guys. Waiting with sisteran mo na. Dito kami sa clinic ni Juan. Leg ink. Pilot mo guys. Visit lang mo dila guys ha. Mahirap din na yung mga panamot guys. Kabukit eh. Bisim ko nang. Ano kinuti? Ko, mana ko. Nasa bag niya dahil. Ko rice. Gusto mo rice? Gusto mo ba ng rice? Naman may rice. Aw. Lokate. Ano ba kayo? Murang mag-balpot ba kayo? Oo, mamating-tingog mga video mo. Oo, nang naasip mo na. Pagano na ito ka nun? Gusto mo ka nun dahil? Diet ka? Apa kan ano? Nako. Saan po gusto nito? Nako. Yun ka? Pwede na ka? Undang sila isa kaso. Kasi naundang ng mga dami rice. Kaon ko gusto mo. Dahil mati kami tunga ako. Kaan pa kanyo niya? Ako ni balik? Ang laman? Oh, balik na ako niya. Kaan pa niya. Masahe kong tulo. Suyahan na ka masay. Gulong pito kabuk ma eh. Segundo yan. Lahar mo ikot tulo. Hindi ko kaon kayo na kayo na. Wow, pinatag ng buwet. Hmm? Kung nila. Ang ba yan? Spaghetti ka ang ka? Kami lang yan. Ano ka mukha ang spaghetti? Yan ha, kaya mo ka spaghetti? Meron po spaghetti. Ay, chicken na yan. Meron si mama na yan. Gusto siya pagkaon. Hmm? Dami mo ba ng chicken yung sa spaghetti? Sila ko. Ay, kanunong ko. Ang sunod, nakaandog ha. Ito sandog sa daday. Hmm? Ito sandog sa daday. Oo. Wala ko ba?
Kana di mga urot sudan. Imo nang utang i-tipo di sa tupin. Kana ba na sudan na. Kay niya kaunin na ko na niya. Utong ko. Pinananaw. Dapat every month 8 hours na mag-live. Anong buwan na ngayon? Ano na, kaya mo matangkap. Kao na dito ko dapya. Basic ano nasa. Wala akong signal. Kasi pinakayan din ka itong nasa kwarto ba na? Kwarto.
copyright na po ko aning sounds ba?
sounds. Iban ko sa China. Kung asa lagi ko sa China. Kung asa lagi ka ng sound, kulo ko yung copyright ka ba? Sa 8 hours pa yung minimum na ako ano. Pwede mo wala akong ads. Pag-ads naman ko. Dili na pinanong. Ay, may tao. May tao diri o tao. Guys, kaon ta guys. Kaon na pud otros inday. Oh. Guys, kaon ta guys. Kaon na pud otros inday. Naabot ng labor. Hindi pa dai. Washing. Wasing? Pwede na washing. Ba't mo kagwasing? Ba to yung wasing? Wala ni buto. Sila lang. Ah, nibuto mo to. Ikaw sila ga? Ligan siya. Surrender na siya. Nain niya na. Nain niya ang contract. Sila pa yun. Ito, ba't mo kagyan? Ayun. Kasi huwag kayo magwasing yung buto man. Sige, ba gamit. Padadla ba galaman? Ano, hinakuan to sa init? Basta ito yung final lang. Ano ba? Nabasa? Alam na, kutsara ko lang pag pinagyan mo yun. Ba't nakagwasing nga tagit natin na 800? Ay, 8,000? 800 tuloy.